Magandang araw mga mami! Ngayong araw ay gagawa tayo ng gelatin with avocado. Sigurado ako na magugustuhan ninyo ito. Magluto na tayo! Narito ang ating mga ingredients: avocado, evap milk, condensed milk, queso de bola, gelatin powder, and white sugar. Siyempre, gagamit din tayo ng tubig at saka plastic tub. Ang una nating gagawin ay durugin natin ang avocado gamit ang kutsara. Sinadya ko talaga na hindi i-blend yung avocado natin kasi mas masarap yung may nakakagat pa tayo sa avocado. Mas nalalasap natin yung linamnam ng avocado natin. Kaya yan, durugin lang natin yan ng ganyan. Tapos isi-set aside lang natin. So ngayon, gagawa naman tayo ng ating gelatin mixture. Umpisa natin sa ating gelatin powder. Ang gelatin powder ko ay buko flavor at saka yung isa plain. Tapos, isasama na natin yung ating white sugar. At hahalu-haluin lang natin ito. Okay? Yan, umpisahan na nating haluin ang ating gelatin powder at sugar. Combine lang. Kailangang mix na mix sila bago natin lagyan ng tubig. Kaya haluin lang natin ng maayos ang ating gelatin. Ginagawa natin ang ganitong proseso para hindi siya magbuo-buo, para soft at creamy yung ating gelatin. Kaya yan, haluin lang natin. Then, lalagyan na natin siya ng tubig. Ay, nilagyan ko na pala. Nalimutan kong i-video. Sensya naman. Okay, tuloy tayo sa ating paghahalo ng ating gelatin. Tuloy-tuloy lang tayo, mga mami. Okay, tuloy lang sa halo. Haluin lang ng haluin para mag-combine sila. Sige lang. Halo lang hanggang sila'y magkasundo. At yan. Hintayin lang nating kumulo ang ating gelatin. Okay, at yan, kumukulo na siya. Ilalagay na natin ang ating evap milk. Yan. Ganyan lang. Ilagay ang ating evap milk. Mas masarap ang maraming evap milk kasi mas creamy yung ating gelatin. Yan ang unang lata ng ating evap milk. Ilagay lang natin yan. Okay, ganyan. Tapos, isunod lang natin yung pangalawang lata ng ating evap milk. Okay, diretso lang tayo. Medyo haluin lang natin ang ating gelatin. Okay, halo-halo lang. Laging maghalo-halo. Ngayon, isunod naman natin ang ating condensed milk. Kailangan din ng condensed milk sa gelatin para ito ay maging matamis, maging sweet na sweet, para mas malinamnam at masarap. Kailangan pa rin yan. Kaya diretso lang tayo sa ating condensed milk. Ubusin natin ang laman ng lata ng ating gatas kasi bawal magsayang ng pagkain sa panahong ito. Diretso lang. Ubusin ang laman. Okay. Hataluin lang natin ng haluin ito. Habang pinapakulo ko yung ating gelatin, nag-prepare na ako ng ating mga plastic tub. Ilagyan natin siya ng maraming queso de bola. Kahit anong queso pwede namang ilagay. Tapos yan, ilagay na natin ang ating masarap na avocado. Okay? Lahat ng tub, lalagyan natin ng avocado para mas masarap. Medyo konti nga lang yung avocado ko. Pasensya na. Okay, pero malasa na din yan kahit
konti lang siya. Okay, ngayon na-prepare na natin ang ating mga plastic. Ilalagay na natin ang ating gelatin. Okay, ilagay na ang ating gelatin. Yan. Okay. Sarap na yan. Lalo na pag lumamig. Okay. Yan. Lagyan din natin sa ibabaw ng mga keso. Mas maraming keso, mas masarap. Mas malinamnam. Yan. Lagyan lang natin. Yan. Sarap na yan. Pagkatapos, ilagay na natin siya sa ref at palamigin. At pag lumamig na yan, ayan, kain na tayo. Enjoy na tayo sa pagkain ng ating gelatin with avocado. Thanks for watching.